O ginamitan ko ng ano. Akala mo. Hindi pa magandang. Walang yun. Hello guys, mauso kaya medyo naka face mask tayo. Welcome po sa ating live stream. Hello friends, share lang po, share sa may mga community, paki-share naman po sa may mga community, paki-share lang po. Share po sa may mga community, like and share po, like and share. Hello po Ma'am Rina Maldita, magandang hapon po, welcome po sa ating live stream. Magandang hapon po, medyo mausok po rito sa lugar namin kasi nagbomba po ng kanina. Alam mo na yung kanan. Mayan Lambert, maraming salamat po.
Ang aga naman ng pakulay ni Madam Reyna. Maraming salamat, Madam, sa pakulay mo. Thank you po sa pagdalaw. Ayan, dalawang monetized channel. Nangunguna, Mayen Lambert at saka Reyna Maldita. Mega shoutout po sa lahat na nandiyan po. Thumbs up po, ma-share po at like and share po tayo. Like and share. Maraming salamat po, Mama Yen. Dalawang monetized channel, Mayen Lambert and Reyna Maldita. Thank you po. Nasa church daw. Like and share po. Maraming salamat po. Paki-share naman po sa may mga community dyan. Share, like and share po. Mag-share muna tayo sa ating mga kaibigan. $3 million in the house. Mega shoutout po sa inyong lahat. Thank you. Like and share po. Naka-face mask po tayo kasi medyo kaya-spray lang po. Pwede lang. Pwede. Panglima ko. Yung body. Sige, balikan mo ako. Tutulog. Hello my friends from Malaysia. Hello. Welcome to my channel. Welcome to my live stream. Just now I start my live stream.
Like and share po, like and share sa may mga community po. Paki-share naman po yung ating live stream. Thank you Ma'am Mayen sa pag BG riyan. Maraming salamat po. Thank you very much po. Mega shoutout sa 4 million na nandiyan po. Maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyo lahat. Paharang-harang lang po. Mother 65 vlog, ang aking asawa, ang aking may bahay. Maraming salamat. Thank you po. Thumbs up done, Mother 65. Maraming salamat. Ate Beth, maraming salamat po sa pagdalaw. Thank you po sa pagpunta. Ano yung maingay? Nautos. Ano eh? May pinakuha. Ayan po, drop your links po, drop your links po, drop your links. Eh?
Bubble Chase, maraming salamat po. Ayan, may jacket ka na po. Drop your links po, drop your links. Ayan po, pakiunahan na po yung ating super chatter, si Madam Reyna Maldita. Salamat Christina Leonin, maraming salamat po sa pagpunta. Ka-office lang po natin, hindi pa naman tayo nagtatagal eh. Drop your links po, gusto po na ibaba yung kanilang bahay, free po yan. Go lang po kayo, go lang po. Like and share po sa may mga community, paki-share naman po. Sige po, pwede po kayo magbaba ng bahay dyan. Christina Leonin. Mother 65 vlog. Magbaba po kayo ng bahay niya. Drop your links po. Sige, go po, go lang po kayo. Drop your links po. Ayan, nagbaba si Christina Leonin ng kanyang bahay. Ayan po. Mother 65, ang aking may bahay po, andyan din. Hello po, Sir Efren. Ayan, hello po, idol. Maraming salamat po. Drop your links po, may bahay na po. Mayroon na po kayong jacket, Sir Efren, idol. May jacket na po kayo. Ayan, si Mother 65 vlog, ang aking may bahay. Nagbaba rin ng ang kanyang link. Drop your links po. Kasi simula pa lang po natin na like and share po tayo, paki-share naman po sa mga community. Ayan, puntahan na po kita, Mother 65. Yan po ang aking may bahay, Madam Christina Leonin, ang aking may bahay, si Mother 65 vlog. Bit TV, maraming salamat po sa pagpunta. Pwede po kayo magbaba ng link nyo dyan. Dito lang, host busy lang. Okay, sige po, maraming salamat po sa pabidyo-bidyo, Ma'am Bit TV. Ayan, nagbaba ng bahay ng link si Boss Efren. Babalikan po kayo niya ng aking may bahay, Boss Efren, si Mother 65 vlog. Doon nga pala sa mga gusto magpa-member, meron tayong John button dyan. Mamili na lang po kayo kung gusto niyo po magpa-member. Lalo na po doon sa mga hindi pa monetize. Unlimited po ang play niyan pag naging member po kayo. Mamili na lang po kayo dyan. At saka yung meron po dyan na isang button po para sa charity po yun, na pag nag-member po kayo roon, 100% po mapupunta sa charity po yun. Ang lahat po na mag-member doon sa button na yun, mapupunta po sa charity na yun 100%. Makikita nyo po ang listahan yan kung sino-sino po ang mga nagpa-member doon.
Hindi ko po sasabihin kung alin puro, basta pag nakapagpa-member po kayo roon, malalaman nyo po pag na-shoutout kayo dito sa ating live stream. Yung mga hindi po monetize po, banana at saka WH po ang ibibigay natin sa lahat ng member. Maraming salamat GM Ninja. Maraming salamat po. Sino po ang kanya? May channel niyo po. Sige po, para jakitan ko po kayo. Ano po may channel nyo, GM Ninja? Ayan, nagbaba ating kaibigan from Malaysia. Drop in link lang po tayo. Drop link lang po tayo. Lingachi. Okay. Ayan, pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan. Jay, meron ka ng jacket? Ang napili ko pong charity doon sa member doon ay isang scholarship sa pinakamatalino at mahihirap na estudyante mula sa elementary po. Magpipili po tayo ng isa. Depende po kung magkano ating malilikom. Makikita nyo po kung magkano ang makukuha natin doon. Shoutout po sa 6 million na nandyan. Maraming salamat po. Cristina Leonen, paki-English po kasi hindi po siya Pilipino. He's from Malaysia. Please support po sa ating super chatter. Reyna Maldita. Isang monetize channel ng Team Loyal. Drop your links lang po, drop your links. Like and share po, like and share.
Yung binababa po ni host, pakisuportahan po kung pwede lang. Nosmas Ana Robs, alagad ni Marikit. Dan na po, pakibalik na lang po. Sige po, drop your links po, drop your links. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas kay Madam Reyna Maldita. Babalikan po kayo niyan, isang Muay-Thai yan. Maraming salamat po sa dumikit kay Madam Reyna. Team Landicho RL Tribe. Nosmas Nosmas si Mother 65 boy, babalikan po kayo niyan. Aking may bahay. Dito lang host, BG lang. Maraming salamat Ate Bet, baby. Thank you sa pag BG lang po riyan. Yung gusto po magpa-member, meron po tayong available po yung ating join na button. Pag napunta po kayo doon sa isang pang charity po, makikita nyo po, mag-i-email po ako sa inyo. O kaya mag-PM ako.
mapupunta po yung inyong pagpamember doon sa isang batang mag-aaral na matalino at may pangarap sa buhay at pinakamahirap sa isang komunidad. Gia Bibas, thumbs up. Maraming salamat Gia Bibas sa pagdalaw. Maraming salamat sa pag-video-video rin sa mga naka-video po. Maraming salamat po. Mayroon pong harang. Wala. Lagi po kayo nawawala ng harang eh. Sige po, refresh nyo muna po. Okay lang po yan. Sige lang po. JB Bus, okay lang. Sa mga gusto po magpa-member sa ating join button, inuulit ko po, yan po ay meron po diyan meron pong dalawa riyan na papunta sa charity. Kahit 5 po, hindi po ako kukuha doon sa ilalagay nyo po riyan. 100% po yan. Makikita nyo pangalan nyo at makikita nyo po kung magkano may ipon natin diyan. Mapoproceed po yung ating charity na may ipon dyan. Mapupunta po sa mga estudyante, mga elementary na matatalino na walang kayahan pag-aralin ng kanilang mga magulang. Wala po tayong pipiliin kung taga saan po, basta meron pong magbibigay kung sino yung bata na yan at titingnan po natin kung karapat dapat ba yung pamilya niya tulungan. Like and share lang po tayo, baba lang po tayo ng ating mga bahay dyan. Ayan, Mother 65 vlog na baba ng kanyang bahay. Ang aking may bahay. Butihing asawa. Ayan si Boy from Malaysia, my friend. If you want to join the button, my friend, you can join, no problem. There is 2 button there for charity. Nasanayin lang po natin tayo magla-live stream araw-araw tuwing alas 5:30 ng hapon. Kapag Sabado at Linggo po magbabago yung oras natin. Saka kung may trabaho po tayo ng ganong oras, hindi po tayo makakapag-live.
Oh, may nagpa-member na isa. Maraming salamat, Preg, sa nagpa-member. Thank you. Ano kaya yun? Ayan, ang kauna-unahang member dyan. Silver Face, ha? Maraming salamat. Maraming salamat, Preg. Alam mo na kung saan mapupunta yan. Wala pa din po lagi akong ganyan. Mag-ilis madalas walang nadadaan ang harang. Gaya bibas. Maraming salamat, Preg, sa silver piece na pagpa-member mo. Isa ka na sa mga tumutulong. Hindi sa akin, ha? Sa ngayon, yan lang muna, Prexat, kasi i-update natin yan sa susunod eh. Yan muna. Kaya naman kung masyadong malaki. upgrade ko rin yan. Siguro, wag muna ngayon kasi medyo mahirap pa ngayon ng pera. Mahirap hanapin ng pera ngayon eh. Salamat. Hanggang 1 hour lang po tayo ngayon na medyo medyo kasi simula lang, pangalawang live stream pa lang natin to. Please support our new member Preg channel. Mababa ko yung kanyang link.
wala nang usok. Salamat Mother 65. Ate Beth, maraming salamat po. Sa pa-BG, maraming salamat. Mag 1 hour and 10 minutes lang tayo. Gabi ba sa ayun, may harang na. Salamat po sa parang. Ayan, salamat daw po sa lahat, sabi ni Mother 65 Vlog, ang aking may bahay. Meron pa tayong 20 minutes.
Ma'am Sian Channel. Ma'am Sian Channel. Thumbs up po po. Maraming salamat po. Lang po, prepare lang po dinner. Maraming salamat Viva sa pag-video lang. 20 minutes na lang po tayo. 20 minutes. Maraming salamat, Rex. Maraming salamat sa pagpa-member. Ayun, nakapasok rin. Salamat po, Ma'am Shian Channel, ang brother and sister. Sa ganitong oras kasi medyo maraming nagla-livestream, halos karamihan nandito sa Pilipinas eh. Mostly pa 50% yata ng ating mga kaibigan ay nagla-livestream. Kaya swertihan lang pag wala silang livestream eh. Saka sa ibang bansa naman kasi sa gaya ng Amerika, madaling araw ngayon eh. Sa Middle East naman na tanghali, siguro tanghalian pa lang sila. Wow. Maraming salamat po. Welcome to Silver Face. Maraming salamat. Ma'am Shian Channel, maraming salamat po. Ang magkapatid nagpa-member na. Kayo po ang kauna-unahan sa listahan ng para sa charity yata yun na napuntahan niya. Ay, salamat po. 100% po yan mapunta sa charity po yan eh. Kaya yung mga super chatter sana magpa-member na lang sila, wag na silang mag super chat. Para makatulong sila doon sa mga nangangailangan, lalo na doon sa mga kabataang matatalino at hindi makapag-aral. Mamimili po tayo sa pinakamahihirap na pamilya. Kung saan community po ang maraming pag-uusapan po yan, kung sino po ang pinakamaraming suggestion. Halimbawa, sa Cavite, sa Laguna, pwede rin po sa probinsya. Opo, ibibigay po natin yung 100% po na kikitain ng charitable na yan eh. Tatlo kasi pong klase yung charitable charity na ibibigay natin. Pero mas importante po yung sa pag-aaral. Education po kasi yun eh. Kayamanan po ng bawat isa na makapagtapos ng pag-aaral eh. Kaya maraming salamat po doon sa mga nagpa-member po. Yung tatlo po dyan, sa charity mapupunta. Yung tatlo po siguro, bahala na ako sa mapupunta. Maliit lang po yung tatlo riyan eh. Dalawa siguro yung maliit lang dyan, pero yung medyo malaki-laki na, hindi na po natin, sa charity na po natin ibibigay yan.
Meron po tayong mga program gaya ng feeding program po sa mga mahihirap. Kaso hindi po natin magawa ngayon kasi mayroon tayong problema. Alam niyo naman kung ano yung problema sa ngayon. Mahigpit na pinagbabawal yun eh. Chow Chow TV, maraming salamat po sa pagpaharang-harang diyan. Maraming salamat po sa pagpunta. Maraming salamat. Thank you. Maka sa isang araw mag-upload ulit tayo, magpe-premiere na naman tayo. Tuloy-tuloy lang upload premiere at saka release para sa ekonomiya. Para matuloy na yung ating mga project na gagawin. Hello po sir. Sir Chow Chow. Maraming salamat Ma'am Shian sa pagpa-member. Maraming salamat po. Sir Chow Chow. Sana Prix magbuo kayo ng community. Kayo magkapatid. Ako lang supporter niyo. Ayan, malapit na po tayo matapos. Maraming salamat sa mga nagpa-member, sa mga bago nating member. Maraming salamat po. At mag-out na ako. Felix, may tatanong nga pala ako. Ano bang natin sa pag-out natin? Last out tayo, no? Answer. Nakapag-out na kasi ako eh. Meron pang trabaho yata eh. Maraming salamat Ma'am Shian Channel. Loto muna ako host. BG ko lang to. Maraming salamat kahit din na po Ma'am Shian Channel kasi mag-out na rin naman ako. At may trabaho yata. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta at sa susunod po. Mag-out na rin po ako. Thank you. 3 minutes na lang po. 3 minutes. Andali lang po.